It's time for DJ Rocky's Secret Files. Feeling ko, kaya ko siyang akitin. Pero, hindi ko na tinangka. Hi, DJ Rocky. Matagal ko nang tinatago to. At sa pagtago kong ito, nang nararamdaman ko, ay bumibigat lalo ito sa paglipas ng panahon. Gusto kong ibahagi ang storya ko at baka sakaling gumaan ang pakiramdam ko. Itago mo ko sa pangalang Cinderella. At ito, ang aking secret file. "21 years old ako nang makilala ko ang taong babago sa takbo ng buhay ko. Itago natin siya sa pangalang Prince. Mabait, guwapo, malakas ang sex appeal, masarap kasama, at masarap kausap. To me, he is almost perfect. Except for one thing. Merong ako na dumating bigla sa buhay niya. He is a married man. Una pa lang sinabi niya yon sa akin. At okay lang sa akin dahil nung una wala naman akong balak makipagmabutihan sa kanya. Until one day, nagising na lang ako na ang laki na pala ng parte niya sa puso ko. He's a family man. Mabait siyang ama sa mga anak niya at sa asawa niya. Priority niya ang bonding time niya sa pamilya niya. Lagi silang may bonding. Lagi silang may gala. And that is something na I envy. Yep. Inggit na inggit ako. Pero hindi ako yung naiinggit na sana ako na lang yung kasama niya. Naiinggit ako kasi hindi ganun ang live-in partner ko. Yes. Meron akong live-in partner nang makilala ko siya. May isa pa kaming anak. Hindi naman talaga ako pumapatol sa mga nagpapahaging sa akin. And I can definitely say na loyal at faithful ako sa partner ko. Not until he cheated on me, 6 months pa lang ang anak namin. Then nasundan ang pag-cheat sa akin ng partner ko. Nung una, gusto ko lang maintindihan kung bakit masarap magloko. O anong masarap sa pagluloko.
anong masarap sa bawal at bakit bet na bet ng live-in partner ko. At laging sinasabi sa akin ng live-in partner ko kapag nahuhuli ko siya na lahat ng yun ay fling lang. Pero bakit ganun? Nung time ko na, hindi. Nahulog ako ng sobra. Si Prince ang naging hingahan ko ng sama ng loob. Dumating sa punto na mas mahal ko na siya kaysa sa partner ko. Pero hindi ko yun sinasabi sa kanya. Hindi ko nga alam kung kabit ba kung maituturing. Dahil undefined naman ang relationship namin. Pero masaya at kontento na ako kahit ganun ang setup namin. And actually, pinagchichismisan kami sa trabaho. Pero deadma lang. Tumagal ng 7 taon. Nawala akong inaminan o tinanggihan ng tungkol sa amin. Sa tuwing may magtatanong, nangiti lang ako. And FYI, sa loob ng matagal na panahon, walang nangyari sa amin. Taliwas sa iniisip ng mga nakakatrabaho namin. Of course, may mga ilang pagkakataon na pinlano namin, gustong-gusto namin, pero hindi natutuloy. Sumisegue minsan, pero wala pa talaga yung all-in. Dahil hindi rin naman yung priority naming dalawa. And honestly, mas ako yung nagyayakag sa kanya. Ang landi ko, no? Aaminin ko, ako talaga yung may mas gustong mangyari sa amin. One time lang naman eh. Gusto ko, pero hindi natuloy. And kahit ganun, tumagal kami. Nang walang kahit anong kababalaghang ginagawa. Walang label. Ewan ko. Sa side ko, masaya na ako. Kasi makita at makausap ko lang siya. Parang lumulundag na ang puso ko. Minsan nga, nahiling ko nga na sana ex na lang niya ako. At least that way, maranasan kong mahalin niya nang hindi patago. At kung totoo man ang second life, sana sa next life, yung sitwasyon naming dalawa, yung relasyon namin, hindi na matapos. O yung pang matagalan ba? I don't care kung ipanganak uli kami na magpinsan kaming dalawa, magkapatid, o mag-best friends. I just wanna have him in my life na hindi na ganito kakomplikado on our next lives. You know what's funny? Sa maniwala kayo at sa hindi, I never really wished na sana kami yung endgame. Masyado ko siyang mahal. And I want the best for him. At alam kong hindi ako yung best para sa kanya. Kahit nung kasagsagan ng feelings niya na feeling ko, kaya ko siyang akitin talaga. Pero di ko na tinangka. Kasi gusto ko, buo pa rin sila ng pamilya niya. Ang asawa niya pa rin ang gusto kong kasama niya sa pagtanda. Gusto mo ba buo pamilya niya pero nilalandi mo? Siyempre tanong ko yan sa sarili ko. Nasaan yung logic doon, no? Alam kong maraming tataas ang kilay dyan. Pero hindi ko rin naman
masyadong maunawaan kung ano yung nararamdaman ko. Sinubukan ko naman i-give up eh. Di ko nga lang kaya. Di ko malayuan. Di ko maiwasan. Hanggang sa lumipas pa ang panahon. Dumalang na ang pagkikita naming dalawa. Nalipat ako ng branch. Although nag-uusap kami kapag may time. Hanggang sa nag-resign na ako sa trabaho ko. At naging silent supporter na lang niya ako. Pwede pala yun, no? Hindi ko alam kung anong klaseng pagmamahal ang meron ako para sa kanya. Pero masaya na ako, basta masaya siya. Masaya ako pag nakikita ko yung family pictures nila. Mahal ko siya pero hindi naman dumating sa punto na gusto ko siyang maging akin at sirain ang pamilya niya. Basta masaya lang ako na merong siya sa buhay ko. Natutuwa din naman ako sa effort niya na kahit nag-resign na ako, nakakapagkita pa rin kami. Literal na kita nga lang. Yung tipong magkikita lang kami sa daan para magsabi ng ingat pa uwi. Tapos uuwi na. Hindi pa nga nagtatagal ng 5 minuto yun. Pero masaya na ako sa ganun. Masayang masaya na ang puso ko sa ganun. Once a month lang din kami magkumustahan. Pero kahit ganun, mahal ko pa rin siya. But this time, di na ako nag-e-effort ng sobra. At siguro, kaya rin talaga ako sumulat. Para sabihin sa kanya ang nararamdaman ko. Prince, kung napapakinggan mo to, o mapakikinggan mo pa lang, gusto kong magpasalamat sa lahat. Masaya ako na nakilala kita. Mahal na mahal kita. Kaya actually, nasasaktan ako kasi okay na eh. You are my ideal man. Nasa iyo na lahat. Except sa fact na meron pa rin ako sa buhay mo. Feeling ko ako ang nakakasira sa'yo. Nevertheless, I want you to continue being a good dad and a good husband sa pamilya mo. Yes, wala man tayong relasyon, pero as long as na meron ako, may mansa pa rin sa pangalan mo. Feeling ko ako yung bulok na prutas na kung patuloy na lalapit sa'yo, mahahawa ka. Kaya oo, kahit masakit, nabitiwan ka. Kahit sa imagination ko na lang maririnig ang boses mo. Makikita ang mga mata mo. At mahahagkan ka. Kung ito naman ay para sa ikabubuti mo, gagawin ko. You know, I'm always willing to give everything para sa'yo. And finally, mapapatunayan ko sa'yo kung gaano kita kamahal. I know letting you go is the best way para maparamdam sa'yo ikaw ang pinakamahalaga sa akin. I want you to live in peace and happiness. So I'm finally ending this whatsoever relationship we have. Having me will only cause you trouble in the future. Please know that I'll just continue to love you from afar. Mag-iingat ka palagi, Prince. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa ng storya ko. And more power to your show. Muli, ako si Cinderella. At ito
ang aking secret file.